What is up mga katol? Nandito na naman po tayo sa Umatikabong Vlog-Vlogan. Ayan, winter time. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit di ako makapag-upload, ano. Sobrang busy. Lalo na nag-winter storm ngayon, ano. Pasensya na ako kayo. Anyways, Happy New Year! Happy New Year! Everyone! So ito po ang naging ano ko dito, New Year ko. Kita nyo naman, namumuti ang buong paligid ko. So ito na tractor na namin kasi kanina ang lakas ng ano, simula pala kagabi, simula pala kagabi ang lakas ng winter storm. Kaya kanina wala tong daan. Ayan, na ano na bulldoze. Pati ito pa ganyan. So ayan, raw vlogs lang muna tayo mga tol, no? Kasi alam nyo, may ine-edit akong isang video, hanggang ngayon hindi ko pa rin matapos. Ayun, kaya pasensya na. Pasensya na, taon lang. Pasensya na, taon lang. Ayan, no? Ayan, so nilagyan lang namin ng daan kasi sobrang kapal talaga ng snow. Ayan, makikita nyo hanggang ano to, kanina hanggang kita yan yung snow na yan. Ganito tsura ng ano dito pag may snowstorm. Actually pag ano, pag nasa north ka, pag nasa north ka, ito yung ano, number 1 na northern hemisphere, to be specific, kasi malamig at ano dito, lagi may snow. So ito yung kakalabanin mo lagi, ang mga kapal na niebe. Ayan, oh. Talaga namang napakakapal. Yan, raw vlogs lang muna tayo syempre para ma-feel nyo, no? Para marinig nyo ang snowstorm. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, dito banda ano ko, hanggang bewang. So napakakapal talaga. Yung iba mga tractor, ito yung silage, may excavator pa dito. Yan. Ayun yung mga rolled grass. So nasa ano pa lang, ang pinakamalamig kasi dito is February, no? Nasa ano pa lang tayo ngayon. Today is January 8, January 20. Ayan. Ba? So dito may mga nawala ng ano nawala ng daan papunta dun. Ayan po siya. So doon naman tayo sa kabilang side para makita nyo. Ito ang ano, grassland. Ngayon ay ano na, snowland na, no? Tayo sa kabilang side. So ito yung ano, ginawa, kinabit kong trapal nung nakaraan. So nasa ini-edit ko video yan. Subok na matibay, subok na matatag. Tinaas ko lang siya.
Ayan, so dito tayo nanggaling kanina. Bumalik lang tayo para papakita ko sa inyo yung kabilang side, which is ito na kasi yung low way, hindi, charot lang, highway. Kasi may daanan dito lang umiikot yung buhay ko sa araw-araw at sa loob ng 3 taon at 6 na buwan, 5 buwan pala. So malapit na mag 4 years. Ayun, ay sa may dumaan na pala dito Archangel. Yan, kung mapapansin niya. Kasi kung pag makapal yung snow, may mga dumadaan dito tagahawi nung snow. Malalaking truck yun. Ay malalaking truck. Parang heavy equipment kung baga. So ayan, may dumaan na pala dito. So automatic yun pag makapal yung snow. Ayan. So sana nagkaroon kayo ng maganda at masayang holidays. Happy New Year everyone. That's all. So ayun na, inabot na tayo ng gabi actually hanggang gabi pala talaga yung trabaho ko. I mean inabot na ng gabi yung winter storm actually, hindi naman na siya masyadong kalakasan, saktuan na lang siya. Siguro mamayang mga madaling araw tapos na to, mawawala na tong winter storm kailangan basa. Yun. Pag mga ganitong oras mga tol, napapaisip ako kung mukhang mali yata ako na pinasukang liga Parang wala ako sa Japan parang ako nasa Alaska diba? Nakita nyo naman. Kapal pa rin na yellow. So ayun, ayusin ko pa to kasi may makapal pa yung snow. So last shift ko naman na to and makapagpahinga na pagod. Inang yelo to. Gambigat pahirap sa buhay shit. Nagalaw na. Fuck. Talaga na snow. Tangin na. Fuck. Dulas pa.
Success, puta. Oh shit. Lakas pa rin ang snow ah. I'm out. I'm going home to the place where I belong. Goodbye.